Ayan guys, ang ating cinnamon roll nagiging pandesal dahil wala akong butter. Dapat i-flat siya, then put some butter, then add mo sugar, and add si cinnamon. Wala tayong butter. Ang ginagawa ko is, ginawa natin siya na pandesal. Oh my gosh! I make it into a pandesal. How is it, Dad? Okay. Ooh, he said it's okay. So, wala tayong butter pero meron tayong cream cheese. It's good. Hear that? He said it's good. So, ngayong umaga, gagawa na naman tayo ng cinnamon roll dahil kagabi naubos yung cinnamon, guys. Yung, ilan ba yung 10 pieces of cinnamon? Naubos siya. Galit si liit ko. Kaya gagawa na naman tayo ngayon. Okay, ito ang mixture natin sa wet. Wala nga tayong sour cream, pero kung ano lang, pwede na siya, di ba? Kung anong available, yun na lang. Anyway, meron namang mga ibang sangkap na gagamitin natin. So, wala tayong sour cream ngayon. Kailangan natin ng 4 cups of flour. Dito na natin ilagay diretso. And then, ibuhos na natin ang ating wet dito na rin. Three cups. And the last 4 cups of all-purpose flour. And then, i-add na rin natin dito ang asin. And, yan. We'll start na. Dahil ito ay bread lang siya, ibuhos na lang natin ang ating wet and then we'll start kneading. So itong pag-knead guys, this time, hindi ko na siya ilabas na i-knead ko ng kamay dahil kahapon. Parang nahirapan ako. Well, hindi naman nahirapan. Dahil ito naman si mixer, pwede naman yung i-knead lahat ng na hanggang matapos ang kneading. So siya na lang ang gagawa niyan, di ba? Pause ako guys, sorry.
natin ilagay ang ating dough, bread dough. Ayan siya, nilagyan ko siya ng butter. Pag wala kayong butter dyan, lagyan ninyo na lang ng oil. Okay, we leave it there for another 2 hours. Ay, wala pala akong butter. So, ngayong araw, instead na gagawa tayo ng cinnamon, magiging Nutribun na ito siya. So, ayan, gagawa tayo ng sham. Pagkasyahin natin siya ng sham, i-divide natin ng 9 pieces, guys. Siguro, malaki-laki ito siya na band dahil marami siya. So, huwag kayong mag-alala. Pag maubusan kayo ng mga ingredients, gagawa kayo ng ibang magawa ninyo, di ba? Tayo mga Pinoy, very creative or magaling tayo dyan. Ayan, nagiging Nutribun na ang ating cinnamon roll. Ayan siya. Naubusan, akala ko may butter pa ako dyan. Nilagay ko na pala ang butter sa mixture ko and wala na akong butter na pang wipe sa pang wipe sa dough natin. So, ayan siya, nagiging Nutribun. Wala tayong hindi ko nagawa ito ng wala tayong butter, hindi ko siya nagawa ng cinnamon roll, pero ginawa ko na lang siya na pandesal. Natin. Lagyan natin ng cheese. So, ayan guys, ang ating cinnamon roll nagiging pandesal dahil wala akong butter. Dapat i-flat siya, then put some butter, then add mo sugar and add si cinnamon. Wala tayong butter. Ang ginagawa ko is ginawa natin siya na pandesal. Oh my gosh! I make it into a pandesal. How is it, Dad? Okay. Ooh, he said it's okay. So, wala tayong butter pero meron tayong cream cheese. It's good. Hear that? He said it's good. Get that blue on your shirt. You must be sad. Oh, this is
Taste test. It's really good. It's so. So guys, this is a vitamin water energy drink. Pinaka-dessert na ito dahil kumakain na kami ng dinner. So ayan siya, nilagyan natin ng cheese plus grape. It's so good.